Welcome back mga ka-studio to another video. For today's episode po, titikman namin ang street food fried rice ni Mang Kaloy. Yan, sikat po yan dito sa Dumaguete kasi yung kahit tara, puntahan natin. Ayan mga ka-studio, finally po, ready na po yung mga pagkain po. Matitikman na din natin yung famous na street food style na fried rice ni Mang Kaloy. So ayan, mayroon po tayo ditong surf and turf. Ito fried rice na mayroon natang mga seafoods mga kasi mayroong shrimp. Ito, ano to siya? Mushroom. Mayroon din palang pork. So mayroon din ditong mga studio na pork chow pan. Tsaka mayroong nilagay na fried pork. Ito naman yung sangyup mga studio. Meron din tayo ditong siomai, mayroong chicken skin at saka lumpia. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, and protection. Amen. Tara po, nakanta nyo. Dito tayo magsimula sa surf and turf mga studio. Yan, titikman natin ito bang. Sabi na pa, kayo-kayong no? Tara po, kain po tayo mga studio. Ang sarap ah. Yan o. Kaibang fried rice to pang. Mabango siya man. Tapos malasang-malasang rice. Mayroon din pala itong ano? Egg. Tsaka mais. May mga veggies, no? Mushroom. Sarap po man. Sarap, ang daming taon sa kumakain. Oo nga. Wow.
Mainit-init pa mang, sarap mang kainin. Meron din sila dito mga tasawa, no? May suka, dinamos, ito merong mango flavor na usawan. Saka ito yung daw yung pinakamanghang. Ang pangalan daw nito way lami. Wa na ilami sa kahalang. Oh. Wala na yung timpla pala dito. Tikman muna natin itong manggong kalabaw mga sudyo. Lagay natin dito sa yan. Ito daw yung pinakamasarap dito. Kuhan sa sauce. Mango flavor talaga. Homemade po itong mga sauce nila. Si Mang Kaloy po mismo ang gumawa. Sarap mga sudyo. Dami po ng shrimp dito. Hindi daw. Alam ko. Yung ano, ang daming sahog pala. Wow. Nag-enjoy ka na kabitingin, nagluto, tapos enjoy mo pa yung pagkain. Oo. Dito naman tayo sa Chowpan mga kasunyo. Tikman natin, mayroon bang pinagkaiba? Thank you. Ito pa mayroong fried pork mo? Oo. Ito ba yung lasa ba? Magkaiba? Parang isa lang yung tingnan, no? Masarap yun lang. Ito nga, ngay ko ano. Fried pork. Crispy pa. Anong chicharron? Ito dalawa lang. Sasawan na way lamit lang. Yan. Mayon na nato kay wa kuno ni lamit sa kahalang. Tingnan mo yung ano. Mukha ng kalabira mo. Yan o. Sausaw natin ang fried pork dito. Ready mo yung kuhan mga tubig. Wanghang na to eh. Kain mga studio. Itong ka. Okay lang yung ano, yakin mo dito. Hindi siya masyadong manghang ba? Kasi ang taas ng tolerance mo sa anghang ba? Ito. Yan, hindi natin maubos lahat kasi sobrang dami nito. Wow. Ang Korean style. Ang fried rice natin. Isang yuk ba, di ba? So yung lasa niya, may pagka-Korean style.
maganda na naisip na concept ni Mang Kaloy, no? May kanin na, may ulam pa. Ito. Siomai. Meron na sila mga siomai. Marami kang kuan. Marami kang choices. Super mga studio, yung pinakagusto ko dito, yung surf and turf man. Ah, Kasi ito, merong pork na ba? Meron din seafoods. Gustuhan kong lasa nito ba? Pero lahat sila masarap. Masarap yung mga fried rice nila. Kaya sumikat sila dito sa Dumaguete City mga studio. Dami, gino? parang isang ganyan pang busog ka na. Dami ito. Ang dami ng servings na. Pag hindi ko, May seafood. isa lang masabi ko dito mga studio, masarap yung fried rice nila. Daming mga kanin dito kumakain, foreigners ba? Oo. Kitid pa ito sa Canyu Beach ba? Beside Pankyu. Maraming salamat sa may-ari ito, Mang Kaloy. Thank you so much, sir. Tikman din namin yung famous na street food style fried rice. Fried rice. Sarap pala ito, parang ulam naman. Yung fried rice ba, di ba? Parang hindi mo na kailangan ng ulam. Kasi mayroon na mga sanggol ba? So ayan mga studio, kita-kita po tayo sa sunod na food adventure dito mismo sa Dumaguete City. Maraming salamat sa panonood. Tuloy po kami sa kainan. Ngayon nagluluto, gilid.